Mabakayambok. Hello mga kuigil! So yun po. So welcome back po sa channel natin. Sino si Richard? Ang ating pong pagsasalo-saloan po. Mumukbang ngayong araw na ito ay walang iba kundi melts in your mouth, sinigang po na liempo. So baboy po ito. So napakasarap po nito. Hiniwalay na po natin yung gulay at saka po yung sabaw. May sausawan din po tayo rito yung kalamansi na merong sili at patis. Yan, bago po tayo magsalo-salo, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw ito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkain. Nawa po may makain po kami sa araw. Maraming salamat po, Ama. Isang dalayan ko sa inyong butong anak, Hesus Kristo na mapagligtas. Amen. So let's mukbang! Sige po muna tayo ng sabaw ho. Mainit po ito, mainit na sabaw. Wow, napakasarap. Tamang-tama po yung asim. Tignan natin to. Ang laki ho nito po. Dalawang malaki. Unang kagat po para sa inyo. Mabakayambok. Parang jelly na po sa bibig. Kanin po. Kangkong, gulay. Sap-sap. Parang jelly na eh. Sili po. Gulay.
Mga gulay po natin. Dami ng kanin.
Magsashoutout na ako si Anibes. Wow, melts in your mouth. Grabe. Yan. Sarap. Start na po tayo sa ating shoutout. Yan, shoutout po kay Desiree Tanteo, Yamiti, Maynadine Sevilla. Shoutout Allen Wilson, Marian Angelo Bulataw, Irene Vlog, shoutout sa family niya sa Bicol, Diasis Bisaya family, Sofia Nicole Digal, kay Kurt from Minabuyok, Talavera, Nueva Ecija, Jomar Lasso, Paul Adakul from Tagigaraw, kay Ian Pabo, kay Clyde Ivar, kay Ma'am Wences Listas from Austria, Amalia Gatdula, shoutout Gatdula family, Nicole Menjola, Maria Jean Paraan from Taguig, Losa Calderon, shoutout from Aga and Ras and Calderon family, Maria Linda Dungog Nunez from Cotabato, Becky Torres, Glitch Balante, Andy Fong ng Real Quezon, and Cecil Rodriguez. Harumi, happy birthday sa August 25 from Japan. Antoinette Jane Piñafiel, Makay family, Christopher T. Zon II, Maria De Leon, Queen Raidain, Ana Michelle Esmeralda Salcedo from Cabiao, Nueva Ecija, Emslyn Kwan from Kalinan, Davao City, Dingal family, Kyler Adam, David Pineda, Meds Tamayo sa shoutout Brayobo family, Elmer Emerson, Emerald, and Justin from Binyan, Laguna, kay Janice, Ella Ostaco from Bukawi, Almira Tadyosa sa Tomayor, shoutout Almira Obian Tadyosa, Aramay Tadyosa Sotomayor, AJ Tadyosa Sotomayor, Evar B. Martinez, and Tim Bert ng Pagbilao, Quezon, shoutout po. Rona Esta from Calamba, Laguna, Oni Bautista, Anyan Lade Zerk, Maricel Go Fernandez, shoutout Frances Isabel Fernandez Inigo, at Gabe, Aileen Fadema from Taguig City, Taurus 19 Presto, Alan Suban from Chicago. Thank you so much po kay Maria Alexandria Ormeo Rowena Cahomoca ng Gapan City, Nueva Ecija, kay Myrene Colminar Patok, pa-shoutout po sa kanyang mga friends dito sa Pascan General Trias, Maria Posa Ancok, at Elenita Sipat, at sa mga kapatid niya, may Kawan Bulacan, Brando Colminar, Catherine Colminar, at sa panganay niyang anak na si Jonan Jel Christian Colminar Patok, at sa dalawa niyang pamangkin Micaela at Mary Lourdes, at kay Nanay Mercy Estela Colminar. Yan, pagaling po kayo. Kay Cheryl Uy, Sheila Lauro Pertes. Yan, shout out po. Yan, ayan po. Natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. At syempre, sobrang salamat po sa Diyos sa pagkakaloob niyo po ngayong araw na ito. At, excuse po. Pasensya na po sa mga digay-digay. Uncut po tayo. Although, meron po tayong edit, pero hindi po tayo nagkakat. So maraming salamat po syempre sa Diyos. At muli po sa inyo po mga kawigil. Napakasarap po nitong itong sinigang po natin. Sobrang lambot po talaga, nagme-melt po talaga sa bibig ko. Tapos itong yung patis na meron pong kalamansi. Pag sinasawsaw nyo, lalo sumasarap po yung sinigang eh. Tsaka mainit na sabaw. Sobrang sarap po mga kawigil. Tama-tama lang po yung asim niya. Hanggang sa muli po. At ako'y busog na. Hindi ko nga pala nakain pa to. So itutuloy ko po mamaya. Hanggang sa muli po. Kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.